Ako kasi naniniwala ako na love is always about taking the risk. Magandang araw po, ako po ang inyong Tia Melly. Ang ating pong liham na babasahin ay mula sa pinakaunang letter sender na si Susie. Magandang araw po sa inyo, Tia Melly. Sana'y mabasa po ninyo ang liham kong ito. Nais ko lamang pong humingi ng payo tungkol sa problemang matagal nang gumugulo sa aking isipan. Ako po ay kasalukuyang nag-aaral ngayon sa isang pampublikong unibersidad sa Laguna. Ngayong pasukan po ay magtatapos na ako sa kursong BS Mathematics. Simula po pagkabata ay lagi kong kasakasama ang best friend kong si John. Kaya nga pareho kami ng kolehiyong pinasukan, pati na rin ang aming mga kursong kinuha. Lagi rin po siyang nasa bahay namin. Mapang-asar at makulit po si John. Pero masasabi kong isa siyang matapat at maaasahan na kaibigan. Sa tuwing vacant o recess ay sabay po lagi kami kumain. Pareho rin po kami ng mga pagkain na paborito. Yun ang tokneneng, siomay, at pati na ang takoyaki. Marami pong nagkakagusto kay John. Di lang po kasi siya matalino, gwapo rin at isang varsity player sa aming eskwelahan. Kaya marami po ang naiinis sa akin tuwing makikita nila na magkasama kami ni John. Tinatawanan na lamang po naming dalawa yun. Inaasar din po kami lagi ng aming mga kaklase. Bakit daw hindi na lang po maging kami? Bakit nga ba hindi? Napaisip din ako. Pero malabo siyang mangyari. Dahil may bagong nakilala si John. Maganda, talino, at laging suki sa pageant contest sa school namin. Siya po si May. Simula nang mag-cross ang landas nila, lagi na siyang binabanggit sa akin ni John. May iba nang nagpapasaya sa kanya. Lagi na rin kaming hindi nagsasabay sa tuwing uwian, kaya siya may practice pa raw sila o group study. Pero alam ko naman, Tia Melly, na magkikita lang sila ni May. Tia Melly, tama ba ang nararamdaman kong ito? Nagsiselos nga ba ako? In love na nga ba ako sa best friend kong si John? Bilang kaibigan lang, alam ko po, wala akong karapatang masaktan ng ganito. Pero hindi ko po talaga maiwasan. Gulong-gulo na po ang isip ko. Sana po ay mabigyan niyo ako ng payo. Lubos na gumagalang. Susie. Maraming salamat sa iyo, Susie, sa pagpapadala mo ng liham sa amin. Ako kasi naniniwala ako na love is always about taking the risk. Minsan naman kasi sa love, diba? Hindi mo naman hinihingi na suklian ka doon sa mga nararamdaman mo. As long as na ipapakita mo or nasabi mo sa kanya kung gaano siya kahalaga sa buhay mo. Mas okay na masabi mo sa kanya yung nararamdaman mo. Para at least, in the future, hindi mo iisipin yung mga what ifs mo. What if umamin ako? What if meron pala siyang gusto sa'yo pero hindi ka umamin? And tanungin mo yung sarili mo, pag umamin ba ako, okay lang na masaktan ako? Okay lang ba na i-reject niya ako? Ready ba ako doon sa ganung situation? May oras ka ba? Mas okay na sabihin mo yung feelings mo para kay
dyan. Kasi diba, sa dami na nangyayari ngayon, diba, hindi mo alam kung anong pang pwedeng mangyari kinabukasan. So, mas okay na gawin mo yung mga bagay na makapagpapasaya sa'yo. But it doesn't mean na makakasakit ka ng ibang tao. So, kung mamig ka sa kanya at nalaman mo na kaibigan lang yung turing niya sa'yo, so, dapat ready kang tanggapin yun. Ready kang i-accept yung idea na pwede kang masaktan. Kung ano mo pagpapasaya sa'yo, gawin mo, sabihin mo, as long as wala kang inaapahang ibang tao. And be strong enough to face kung ano man yung consequences na mga gagawin mo. Para naman sa mga viewers natin, kung meron kayong advice kay Susie, pwede nyong ilagay sa ating comment section yung mga advices nyo para naman matulungan natin siya at makapag-decide siya kung anong gagawin niya. Maamin na ba siya sa tunay niyang nararamdaman para sa best friend niyang si John. So, kung meron po kayong mga kwento na gusto niyo i-share o mga bagay na gusto niyo hingan ng payo, pwede rin po kayo magpadala ng link dito sa G Diaries Facebook page. Ipadala niyo lang po via private message. Malay niyo sa susunod nating episode ay kwento niyo naman ang ating mabasa. Maraming salamat po. Ako po ang inyong Tia Mel.